guys! Welcome back to my kitchen. Today, i-share ko po sa inyo kung paano po gumawa ng popping tea like McDo. So, siguro familiar kayo sa popping tea ng McDo. So, today, i-share ko po sa inyo kung paano po gumagawa. So, ito po ang ating mga ingredients. Meron po tayong 200 ml na green tea. At this time guys, green tea naman yung gagamitin natin. Kasi mostly, yung nasa video natin is black tea. So at this time, green tea. Meron din po tayong fructose syrup, 25 ml. Meron din po tayong mango syrup, 40 ml na mango syrup. Ito po yung natatak guys. Ayan. Meron din po tayong tube ice. Ayan. So, napakasimple lang pong gagawin ito guys. Kasi pag bibili tayo sa McDo, napakamahal. 100 ata or 100 plus. Dati bumili ako parang 100. Di ko siya malala guys. Pero pag gagawa tayo guys, napakasimple lang guys. Halo-halo lang yung ilalagay natin. Ilagay lang po natin yung ating fructose syrup. And then yung ating mango syrup. Napakasimple lang guys gagawin. Pero kung bibilhin mo siya sa labas, napakamahal. So ito guys, naaamoy ko na ang bango. Ilalagay lang po natin yung ating tube ice. Ayan, napakasimple lang guys, diba? I-mix lang po natin. Kasi ito lang naman talaga nagpa-special dun sa tea. Yung ating popping boba. So, lagay lang po natin yung ating boba dito sa ating... Ayan po yung ating popping boba guys. Diba? Napakasimple lang. Napakasimple lang guys. Pero pag bibilhin mo siya sa labas, parang extra special. Ayan, lagay lang po natin yung ating mixture. And then cover. Ayan guys, meron na po tayong popping boba or popping tea. Mango flavor. Guys, yung ating popping tea. Napakasimple lang po siyang gawin guys. Halo-halo lang po yung ating mga ingredients. Meron na po tayong popping tea. Like McDo. Ayan. Kung bibilhin po natin siya sa labas, guys, it's worth 100 pesos. So, kung gagawa po kayo, guys, hindi na po siya aabot ng mga 30 pesos. Ayan. Guys, at this time, guys, gagawa po tayo ng green apple Yakult blend. So, meron po tayong mga ingredients. Ito pong ingredients natin. Una po is meron po tayong green apple. Green apple, 30 ml. Green apple syrup. Meron din po tayong dalawang Yakult. Of course, ang ating Yakult. And then, fructose syrup, 10 ml. 10 ml lang po guys kasi matamis na po ang ating Yakult. And then, meron din po tayong green tea. Green tea po yung ating gamit dito guys. So, napakasimple at napakadali rin ng ating green apple Yakult blend. Ihalo-halo lang po natin ang ating mga ingredients. Ilagay lang po natin lahat. I-mix lang po natin lahat. Ayan. And then yung ating green mango. Green mango. Green apple pala. Green apple. Sorry guys. Ilagay lang po natin ang ating Yakult. Ayan. Napakasimple lang po guys ng ating green apple Yakult blend. Ayan. Ilagay lang po natin yung ating tube ice. Na 1 cup tube ice. Ayan. Ayan guys, napakasimple lang po guys, no? So, mix lang po natin. Ayan, meron na po tayo. Nasa inyo po guys kung ano yung ilalagay nyo na sinker. So, at this time, wala naman tayong ibang sinker. Yung boba lang po yung ilalagay natin. Pwede din nata. Ayan, yung ating popping boba. Lagay lang po natin yung ating mixture.
Ayan guys, napakadali. Meron na po tayong green apple Yakult blend.